Sa gitna ng malawak na palayang tinamaan ng dapit hapon, kumikintab ang mga butil ng pawis sa noo ni Pipay, habang hinahabol ng hangin ang amoy ng bagong giling na damo. Tahimik ang paligid, maliban sa tunog ng mga palakang nagbubulungan sa irigasyon. Sa malayo, kumikidlat, hindi dahil sa bagyo, kundi parang saglit na sulyap ng langit sa lupa. Pa, may tao, sigaw niya, nakatunog ng kakaibang anino sa pagitan ng mga pilapil. Napalingon si Mang Kiko, bitbit ang karit at nakakunot ang noo. Si Nanay Tinay naman ay mabilis na tumakbo, dala ang lampara. Sa ilalim ng punong santol, may binatang nakatihaya, halos nalunod sa putik. Maputla, halos parang nililok sa malamig na marmol. Sa batok niya, may bilog na marka, kulay dugo ngunit hindi sugat, tila sinadyang ukitin. Diyos ko, bulong ni Tinay, tinakpan ng panyo ang bibig. Huwag niyo nalang galawin, sabi ni Kiko, umatras ng bahagya. Baka patay na yan. Ngunit si Pipay walang inatrasan. Nilapit niya ang kamay, inilapat sa dibdib ng binata. Mainit. Buhay. At kasabay noon, sumipol ang hangin, parang may dumaan na anino sa itaas ng palayan. Nang magkamalay ang binata, agad siyang napaupo. Hinahabol ang hininga, parang batang ginising mula sa bangungot. Nasaan ako? Halos pabulong, pero ramdam ang kaba. Sa sitio Peitpo, sagot ni Pipay. Huwag kang gagalaw, sugatan ka. Napatitig ang binata sa kanya. Mga matang hindi alam kung magpapasalamat o tatakbo. Hindi niyo dapat ako tinulungan, sabi niya, at sa tono ng boses niya ay may halong takot, hindi sa kanila, kundi sa sarili. Sa likod nila, dumating si Lola Ben, ang pinakamatandang kapitbahay, dala ang basket ng saging at ang karaniwang pang-uusisa. Ano na namang gulo to? Tanong niya. Nang makita ang binata, agad niyang tinakpan ang dibdib at nag-sign of the cross. May marka. Diyos ko, huwag niyong papasukin yan sa bahay. Tahimik lang si Pipay. Ang lampara sa kamay niya ay nanginginig pero hindi siya umatras. Kung hindi natin tutulungan, mamamatay. Mas mabuti na yan kaysa sa lahat tayo ang mamatay, sagot ni Lola Ben, yan ang uri ng balat na nakikita ko noon pa. Anak ng sumpa. Ang salitang sumpa ay naglakbay sa hangin, tumama sa bawat tenga ng gabi. Ang mga palaka ay biglang natahimik. Ang mga paniki sa sanga ng santol ay nagsiliparan, parang may napagkasunduan. Ngunit si Pipay matigas. Kung may sumpa siya, di natin siya nilalang. Tao pa rin siya. Pinagmasdan siya ni Jomar, ngayon ay alam na natin ang pangalan ng binata. At sa unang pagkakataon, nagkita ang dalawang takot na magkasalubong, ang takot niyang maging halimaw at ang takot ni Pipay na tuluyang mawalan ng puso. Dinala nila si Jomar sa kubo, kinalong ng lampara ang mukha niyang walang kulay. Sa labas, bumubuhos ang ulan na tila naglilinis ng mga kasalanan. Ngunit sa ilalim ng sahig, kung saan sumasayaw ang mga anino ng ilaw, may isang boses na humahagikik, mahina, parang tinig ng hangin na dumadaan sa dahon ng gabi. At doon nagsimula ang kwento, hindi ng halimaw na gusto lang manira, kundi ng isang pusong gustong maging tao muli. Tahimik ang kubo sa sumunod na gabi. Sa labas, humahampas ang ulan sa bubong, parang mga daliring kumakatok. Sa loob, may amoy ng luya at langis, hinalo ni Nanay Tinay para ipahid sa mga sugat ni Jomar. Nakahiga ito sa banig, walang inik, ngunit gising. Ang mga mata niya ay parang taniman ng unos, malalim, hindi mabasa. Hindi ko matandaan kung saan ako galing, mahina niyang sabi, habang pinupunasan ni Pipay ang putik sa kanyang braso. Baka tinamaan ng gulat, sagot ni Kiko, pero ang tono niya ay may pagdududa. O baka may tinatakbuhan. Umihip ang hangin, nagliyab ang lampara. Sa isang saglit, nakita ni Pipay ang pulang marka sa batok ni Jomar, kumikislat sa dilim, parang apoy na humihinga. Nasaktan ka ba rito? Tanong niya. Umiling si Jomar. Hindi sugat yan, sagot niyang malamig. Palatandaan yan. Nang ano? Nang isang kasalanang hindi ko maalala. Napatingin si Pipay kay Nanay Tinay, pero umiling lang ang matanda, parang sinasabi, huwag na muna. Sa labas, sumisigaw ang hangin, at tila sumasabay ang mga aso ng baryo sa pag-alulong. Kinabukasan, bumisita si Lola Ben, dala ang pangkaraniwang paalala at dalawang matang mapanuri. Ang ganda ng panahon para maghugas ng kasalanan, biro niya habang pinupunasan ang mga paa sa may pinto. Kumusta na ang inampon niyong galing sa kung saan? Hindi sumagot si Kiko, abala sa pagsasako ng palay. Lola, sabat ni Pipay, nagpapagaling lang siya. Wala siyang ginagawang masama. Ngumiti si Lola Ben, pero may lamig sa likod ng ngiti.
Minsan, anak, ang masama hindi mo agad nakikita. Nakahinga, nakangiti, pero may lihim na nilalamon sa loob. Habang umaalis si Lola Ben, may iniwang piraso ng dahon sa pinto, kulay itim, tuyong-tuyo, parang sinunog. Pagkapasok ni Jomar mula sa likod bahay, tumigil siya. Tinitigan niya ang dahon sa kamarahang kinuha. Alam ko to, sabi niya, halos pabulong. Ginagamit ng mga nagbabantay. Bantay, ulit ni Pipay. Mga nilalang na sumusubaybay kung may nagtatago sa kanila. Kapag nagdikit sila ng ganito sa bahay mo, ibig sabihin, may naamoy silang dugo ng lahi nila. Nang marinig ni Kiko, natigilan ito sa gitna ng kanyang ginagawa. Anong ibig mong sabihin? Tumingin si Jomar sa kanya, seryoso, walang takot. Isa ako sa kanila. Pero hindi na ako ganap na ganon. Parang piniga ang hangin sa loob ng kubo. Ang katahimikan ay bumigat. Si Nanay Tinay ay napasapo sa dibdib, si Pipay naman ay hindi makatingin. Kung totoo man yan, sabi ni Kiko, mabigat ang tinig, hindi ka dapat manatili rito. May anak akong babae. Ngunit bago pa siya makasagot, bumukas ang mga bintana ng sabay-sabay. Sumipol ang hangin, sabay sa sigaw ng mga manok sa labas. Lumipad ang lampara at bumagsak sa sahig, nagliyab ng sandali bago namatay ang apoy. Sa liwanag ng buwan, nakita ni Pipay ang mga anino sa labas, mga hugis ng katawan, ngunit mahahaba ang mga daliri, nakadikit sa bubong, gumagapang. Bumulong si Jomar, nakita na nila ako. Sa isang iglap, umalingaw-ngaw ang kaluskos ng mga kuko sa bubong. Ang bawat yabag ay parang orasan ng sumpa. Si Pipay, nanginginig pero matatag, humawak ng lampara, at sa unang pagkakataon, nakita niya ang takot ni Jomar, hindi bilang halimaw, kundi bilang isang taong pinipilit tumakas sa dugong hindi niya pinili. At sa gabing iyon, ang ulan ay parang dasal, at ang takot ay naging lihim na panata. Sumigaw ang hangin sa bubong habang kumakaskas ang mga kuko sa labas. Ang mga aso sa baryo ay humahalinghing, at ang ulan ay parang binigkis ng mga huni ng mga espiritu. Sa loob ng kubo, nagsisiksikan sila sa dilim, si Kiko, Tinay, Pipay, at si Jomar na nanginginig, hindi dahil sa lamig kundi dahil sa takot na muli na namang magising ang halimaw sa loob niya. Lumabas na kayo, isang tinig ang sumigaw mula sa labas, paos, matanda, pero pamilyar. Si Lola Ben, alam ko kung anong tinatago nyo. Isuko niyo siya, bago pa tayo lamunin ng gabi. Nagkatinginan silang tatlo. Si Kiko ay lumapit sa pinto, ngunit pinigilan ni Pipay. Pa, wag. Hindi mo alam kung sino na si Lola Ben ngayon. Ngumiti si Jomar, mapait. Tama siya. Hindi na siya tao noon pa. Sa iglap na yon, nagkalat ang mga anino sa labas. May mga mata sa dilim, mapupula, kumikislap sa pagitan ng ulan. Mga aswang. At sa gitna nila, nakatayo si Lola Ben, nakangiti, may mga itinim na ngipin at balat na parang tuyong dahon. Ako ang nagpalaki sa'yo, Jomar, sigaw niya sa ulan. Ako ang nag-ingat sa sumpang dala mo. At ako rin ang papatay sa'yo kung ipagpapatuloy mong magpanggap na tao. Humakbang si Jomar palabas ng bahay, kahit pinipigilan siya ni Pipay. Kailangan kong harapin to. Hindi mo kailangan, sigaw ni Pipay, nanginginig. Yan ang problema, tugon ni Jomar, mahina ngunit buo. Ako ang problema. Lumabas siya, basang-basa ng ulan, humaharap sa grupo ng mga aswang na kumikislap ang mga mata. Hindi ako babalik, sabi niya. Hindi na ako ninyo. Tumawa si Lola Ben, isang tunog na parang bakal na hinihila sa lupa. Walang makakatakas sa dugo. Kung gusto mong maging tao, kailangang may dugo rin ang kapalit. Sumabog ang kulog. Sa sandaling iyon, lumapit si Jomar at lumuhod sa harap ni Lola Ben, tila nagmamakaawa. Kung kailangan ng dugo, akin na lang. Huwag silang idamay. Hindi mo maintindihan, bulong ng matanda. Ang sumpa, hindi mo basta sinusuko. Binabayaran mo. Sa dugo ng iniibig mo. Sa loob ng kubo, narinig ni Pipay ang lahat. Parang huminto ang oras. Si Tinay ay napayakap sa sarili, habang si Kiko ay naglakad papalapit sa anak. Anak, handa ka ba talagang? Ngunit hindi pa siya natatapos, biglang pumutok ang bintana. Lumipad ang piraso ng kahoy, at sa gitna ng basag na bubong ay bumagsak ang isang paniki, kasing laki ng aso, kumakapit sa sahig. Sa labas, sumigaw si Jomar. Tumakbo kayo! Ngunit si Pipay ay hindi gumalaw. Ang luha niya ay humalo sa ulan. Hindi ko siya iiwan.
Tinakbo niya palabas, kahit nasigaw ng mga magulang ang pumipigil. Sa labas, tumama sa kanya ang hangin ng sumpa, malamig, mabigat, at parang may humahaplos sa kaluluwa. Nakita niya si Jomar na nakikipaglaban sa sarili niyang anino, literal na naglalaban ang dalawang anyo niya, kalahating tao, kalahating nilalang na may pakpak at mata ng halimaw. Ang lupa ay nanginginig habang sinusubukan niyang pigilan ang pagbabalik ng sumpa. Jomar, sigaw ni Pipay, tumatakbo papalapit. Huwag ka, sigaw niya. Hindi mo na ako makikilala kapag tuluyan to. Ngunit lumapit pa rin siya, iniunat ang kamay at hinawakan ang mukha niya, malamig, nanginginig, at puno ng luha. Kung totoo man yang sumpa, bulong ni Pipay, huwag mong hayaang ito ang magdikta kung sino ka. Sa sandaling iyon, tumigil ang hangin. Si Lola Ben ay sumigaw, hindi mo alam ang ginagawa mo. Ngunit huli na. Si Pipay ay hinugot ang maliit na kutsilyo mula sa baywang at sinugatan ang sariling palad. Kung dugo ng iniibig ang kailangan, sabi niya, ako na. Nang tumulo ang dugo sa sahig, lumiwanag ang paligid, hindi sa liwanag ng buwan, kundi sa apoy na galing sa ilalim ng lupa. Ang mga aswang ay nagsigawan, ang ilan ay nagsunog, at si Jomar ay napasigaw habang ang pulang marka sa batok niya ay nagliliyab. Sa pagitan ng apoy at ulan, nakita ni Pipay ang dalawang anyo ni Jomar na nagsanib, ang halimaw at ang tao, nagiging isa. Lumapit si Jomar, umiiyak, at hinawakan ang sugat sa palad niya. Bakit mo to ginawa? Umiti si Pipay nang hihina. Para may dahilan kang ipaglaban ang sarili mo. At bago pa tuluyang bumagsak ang ulan sa lupa, pumutok ang liwanag. Ang mga anino ay naglaho. Si Lola Ben ay sumigaw ng huling beses bago maging abo. At sa gitna ng ulan, magkahawak pa rin ang kamay nina Pipay at Jomar, isang halimaw na muling ipinanganak, at isang babae na binasbasan ng sariling dugo. Ngunit sa ilalim ng apoy, isang maliit na tinig ang bumulong mula sa abo ni Lola Ben, ang sumpa ay hindi namamatay, nag-aabang lang ng bagong katawan. Ang ulan ay tumila, ngunit ang lupa ay parang humihinga pa rin, mainit, basa, at may amoy ng nasunog na laman. Sa gitna ng pilapil, nakahandusay si Pipay, halos wala ng malay. Si Jomar, basang-basa, ay nakaluhod sa tabi niya, tinatakpan ang sugat ng kanyang palad. Ang apoy na sumiklab kanina ay naglaho, ngunit ang bakas ng ritual ay nananatili, mga marka sa lupa, mga abo ni Lola Ben, at ang amoy ng dugo na ayaw pawiin ng hangin. Pipay, gising ka, pabulong ni Jomar, nanginginig ang tinig. Tapos naligtas ka na. Dumilat si Pipay, mahina, parang batang galing sa malalim na panaginip. Buhay ka pa, ngumiti si Jomar, pilit. Salamat sa'yo. Ngunit sa ilalim ng ngiti, may takot. Sapagkat sa bawat tibok ng puso niya, ramdam niya ang pagbabago, ang pulang marka sa kanyang batok ay hindi tuluyang nawala, bagkus gumagalaw ito, parang buhay. Lumapit si Mang Kiko at Nanay Tinay, parehong nanginginig. Anong ginawa mo sa anak ko? Sigaw ni Kiko, hawak ang bulok. Pa, pigil ni Pipay, wag, ngunit si Jomar ay hindi na makasagot. Ang hininga niya ay lumalalim, ang mga ugat sa kanyang kamay ay nagdidilim. Hindi ko gustong mangyari ito. Nangangatog si Tinay, lumapit kay Pipay. Anak, kailangan nating umalis. Kailangan nating iwan to. Hindi ko siya iiwan, sagot ni Pipay, mariin. Kung aalis tayo, mamamatay siya ng mag-isa. Tahimik na ilang sandali, tanging tunog ng hangin at mga sanga ang naririnig. Pagkatapos, dumating si Lolo Dado, ang matandang bihasa sa lumang paniniwala. Dala niya ang isang maliit na bote ng langis at papel na luma, may mga simbolong nakaukit. Alam ko na ang kailangan, sabi niya. Yan ang ritual na hindi tinapos ni Lola Ben. Tumingin siya kay Jomar. May dalawang paraan, isuko mo ang natitirang halimaw sa loob mo, o hayaang ikaw ang lamunin nito. Pero alinman sa dalawa may mamamatay. Tumingin si Pipay, napaiyak. Lolo, hindi ba't may paraan para pareho kaming mabuhay? Umiling si Dado. Ang sumpa ay konektado na sa inyong dalawa. Sa pagpatak ng dugo mo, naging isa ang kaluluwa nyo. Kung mapuputol ang isa, kailangan ng sakripisyo ng kabila. Bumigat ang hangin. Si Jomar ay tumayo, lumapit sa apoy na unti-unting muling sumisiklab sa lupa. Ako na lang. Ako ang may kasalanan. Hindi dapat siya ang magbayad. Ngunit hinawakan ni Pipay ang kamay niya. Hindi na kasalanan ang turing ko sa'yo. Naluha si Jomar, marahang itinabi ang kamay niya sa pisngi nito. Hindi mo naiintindihan. Kapag hindi ko ito tinapos, babalik ang mga aswang.
Gagawin nila akong pinuno. At kapag ako na ang pinuno, ikaw ang una nilang hahanapin. Umiling si Pipay, ang mga matay puno ng luha. Kung ganun, sabay tayong lalaban. Hindi ito laban sa labas, Pipay, bulong ni Jomar. Laban ito sa loob ko. Muling umihip ang hangin, malamig at mabigat, parang may dumadapong ulap ng kamatayan. Sa di kalayuan, nagliyab ang punong santol, walang apoy na galing sa tao, kundi mula sa lupa mismo. Ang mga hayop sa paligid ay nagsilayasan. Si Lolo Dado ay lumuhod, nagdasal. Ang oras ay dumarating na, anya. Ang halimaw ay magpapasya kung tao pa ba siya. Nilingon ni Jomar si Pipay. Kung sakaling mawala ako, ipangako mong hindi mo ako hahayaang maging halimaw muli. Lumapit si Pipay, hinaplos ang kanyang pisngi, at sa ilalim ng nanginginig na ulan ay bumulong, hindi ko hahayaang mawala ka, Jomar. Kahit pa kailangan kong sumunod sa dilim. At sa sandaling iyon, pumutok ang lupa sa kanilang paanan, isang hudyat ng pagbabalik ng sumpa, at simula ng huling labang magpapasya kung sino sa kanila ang tunay na mananatiling tao. Pumutok ang lupa sa paligid nila. Mula sa bitak, sumingaw ang usok at amoy ng lumang dugo. Sa gitna ng dilim, si Jomar ay nakatayo, hawak ang sariling ulo, habang unti-unting dumudugo ang pulang marka sa kanyang batok. Parang nilalapnos ng apoy mula sa loob. Umalis ka na, Pipay, sigaw niya nanginginig. Pag nagpatuloy ito, baka ako mismo ang pumatay sa'yo. Ngunit hindi siya gumalaw. Ang luha niya ay humalo sa alikabok. Hindi ko na kayang umalis habang ikaw ang nasasaktan. Ang lupa ay nagliwanag. Mula sa paligid, nagsulputan ang mga anino, mga nilalang na bumabalik sa usok ni Lola Ben, walang mukha, walang laman, puro galit. Tapusin mo na, Jomar, mga tinig na parang hangin. Dugo ng iniibig mo. Ialay mo at magiging malaya ka. Hawak ni Jomar ang dibdib niya. Sa bawat tibok, ramdam niyang nahahati siya sa dalawa. Sa kaliwa, ang tao, may puso, may luha, may pag-ibig. Sa kanan, ang halimaw, walang takot, walang luha, walang hangganan. Lumapit si Lolo Dado, may dalang bote ng langis. Isa lang ang pipiliin mo, anak. Tao ka ba o sumpa? Ngunit bago pa siya makasagot, nagsimulang umikot ang hangin, mabilis, parang ipo-ipo. Bumukas ang langit, at mula roon ay bumuhos ang apoy na hindi nasusunog, apoy ng ritual. Ang lupa ay naging salamin, at sa refleksyon, nakita ni Jomar ang dalawang bersyon ng sarili, isa ay duguan, isa ay umiiyak. Lumapit si Pipay, tinanggal ang takip ng bote, at ibinuhos sa kanyang kamay ang langis. Kung kailangan mong pumili, sabi niya, pipiliin ko para sa'yo. Pipay, huwag, sigaw ni Jomar, ngunit huli na. Ipinahid ni Pipay ang langis sa marka sa batok niya. Sumabog ang liwanag at nagliyab silang dalawa. Hindi mo kailangang maging halimaw para maging malaya, sigaw niya habang ang apoy ay gumagapang sa kanyang mga braso. Si Jomar ay sumigaw, humahabol ng hininga habang ang apoy ay kumakain sa marka. Bakit mo to ginagawa? Ngumiti si Pipay kahit namimigat na ang katawan. Dahil minsan, ang kalayaan hindi laging para sa sarili. Minsan, para sa taong gusto mong mabuhay ng buo. Sa bawat salita, unti-unting naglalaho ang mga anino. Ang mga halimaw ay nagsisigaw, isa-isang nagiging abo. Ang langit ay kumulimlim, pagkatapos ay sumiklab ng liwanag, parang unang umaga matapos ang delubyo. Nang mawala ang apoy, nakahandusay si Pipay sa braso ni Jomar. Maputi ang balat, malamig, ngunit payapa ang mukha. Wala nang marka sa batok ni Jomar. Wala nang halimaw. Lumuhod si Jomar, niyakap siya ng mahigpit, halos hindi makapaniwala. Bakit hindi ako, bulong niya, nanginginig. Ako ang may kasalanan, mula sa pagitan ng hininga, narinig niya ang tinig ni Pipay, mahina ngunit malinaw, kung mahal mo talaga ako, mabuhay ka. Gamitin mo iyong kalayaang binayaran ko. At sa huling sandali, bumukas ang langit. Umulan ang liwanag, hindi tubig. Ang mga abo ni Lola Ben ay dinala ng hangin papalayo, habang ang mga paniki ay nagsimulang maglaho sa dilim. Si Jomar ay niyakap ang katawan ni Pipay, umiiyak ng walang tunog. Sa paligid, tahimik ang lahat, kahit ang hangin ay parang nagdadasal. Sa huling tibok ng puso ni Pipay, ang lupa ay umusbong ng isang puting bulaklak sa tabi nila. Maliit, ngunit may apoy sa gitna. At doon, sa gitna ng abo at ulan, isang halimaw ang naging tao, at isang tao ang naging alamat. Lumipas ang 3 gabi mula nang lamunin ng apoy ang baryo.
Wala ng halimaw, wala ng anino, tanging amoy ng tuyong lupa at abo ng mga nasunog na halaman ang naiwan. Sa gitna ng malawak na palayan, nakatayo si Jomar, walang saplot sa paa, hawak ang maliit na bulaklak na tumubo kung saan bumagsak si Pipay. Maputi ito, parang nyebe, at sa gitna ay may bahid ng pula, isang alaala ng dugo na nagligtas sa kanya. Tahimik ang baryo. Ang mga tao, na minsang tumakbo sa takot, ay muling bumalik sa kanilang mga tahanan. Sa bawat kubo, may binubuong bagong buhay, mga batang naglalaro, mga matandang nagdarasal, mga asong muli na namang humahabol sa araw. Ngunit sa bawat tingin nila kay Jomar, may halong hiya at takot pa rin sapagkat alam nilang siya ang dating sumpa na naging tao. Hindi ko alam kung saan ako pupunta, sabi niya kay Lolo Dado, habang naglalakad sila sa tabi ng pilapil. Wala na siyang hinihintay sa akin. Umiling ang matanda, mabigat ang hakbang. May hinihintay pa, anak. Hindi sa lugar kundi sa loob mo. Kapag nagmahal ang isang tulad mo, hindi na mawawala yon sa lupa. Nagiging ugat. Nakatitig si Jomar sa bulaklak, marahang inilagay sa ilalim ng araw. Paano kung bumalik ang sumpa? Hindi babalik ang sumpa kung natutunan mo na kung paano maging tao, sagot ni Dado. Ang halimaw ay laging may anyo, minsan nasa loob, minsan sa paligid. Pero ang puso, yun ang laging may kapangyarihang pumili. Sa dapit hapon, pumunta si Jomar sa ilog kung saan unang umagos ang dugo ni Pipay. Nilinis niya ang kanyang mga kamay, hinayaang tangay ng agos ang natitirang abo. Habang sinasayaw ng tubig ang mga dahon, narinig niya ang isang pamilyar na tinig, mahina, parang bulong ng hangin. Jomar, napalingon siya, ngunit wala. Tanging ilaw ng araw na dumidikit sa tubig, parang nakangiting multo. Kung mahal mo ako, narinig niyang muling sabi, mabuhay ka. Napapikit siya, huminga ng malalim, at sa unang pagkakataon, hindi niya naramdaman ang bigat ng dugo sa kanyang ugat. Sa halip, naramdaman niya ang tibok ng puso, tahimik, payapa, totoo. Lumipas ang mga buwan. Ang baryo ay muling namulaklak. Sa gitna ng palayan, kung saan dati ay punang apoy, tumubo ang isang puting puno ng santol, kakaiba sa lahat, ang bunga nito'y maputi at may halimuyak ng luya at langis. Tuwing gabi, sa ilalim ng buwan, tila kumikislap ito, parang may nagbabantay. Si Jomar ay nagpatuloy sa buhay bilang manggagamot ng baryo. Tinuturuan niyang huwag matakot sa kakaiba, huwag husgahan ang hindi naiintindihan. Sa bawat taong gumagaling sa kanyang kamay, may bahagi ng halimaw na unti-unting nagiging tao rin. Isang gabi ng tag-init, naupo siya sa ilalim ng punong iyon. Hawak niya ang bulaklak ni Pipay, tuyo na ngunit buo pa rin. Tumingala siya sa langit kung saan naglalaro ang mga bituin. Buhay ako, bulong niya. At dala ko pa rin ang parte mo. At doon, sa katahimikan ng gabi, may marahang hangin na dumampi sa kanyang pisngi, malamig ngunit magaan, parang halik. Ngumiti siya. Salamat, Pipay. Habang dumadaloy ang liwanag ng buwan sa kanyang mukha, nakita niya sa refleksyon ng ilog ang sarili, wala ng marka, wala ng anino, tanging isang tao na muling natutong magmahal. At sa malayo, sa pagitan ng mga bituin at ulap, tila may isang babae na nakatingin, nakangiti, at bulong ng hangin ang huling salita, tapos na ang sumpa. Simula na ng pag-ibig.